ka-One Sky! Paano nga ba i-assemble ang pinakabago at very easy to assemble na aluminum showcase profile? So last time, ipinakita namin ang mga features at kung saan nga ba ginagamit ang aluminum showcase profile. So ngayon, samahan nyo ako sa pag-assemble nito. Tara! Okay, so let's start. So meron lang tayong tatlong profile na gagamitin. First is yung corner connector. So ito yung pinaka-paa o yung pinaka-poste. So nagsukat tayo ng mga approximately 161 cm to eh. Tama ba? Okay, 161 cm yung height ng showcase. Next is yung top rail. So ito yung sa ibabaw. Okay. So ang lapad na kinuha nating sukat is 114 cm. So meron tayo ditong divider. So ito naman yung mga nasa pagitan. Dito natin ilalagay yung ACP. So same lang din yung size na 114 cm. Then meron tayo ditong maliliit na divider tsaka top rail. So ito yung magiging lapad nung showcase. Approximately ang sukat natin is 24 cm. And then accessories na gagamitin natin is yung ito lang, joint at isang allen. So very easy lang yung pag-assemble nito kasi hindi mo na kailangan magkaltas pa. So ang gagawin mo lang, magputol-putol ka lang, mabubuo mo na yung aluminum showcase. Okay, so una yung paglalagay ng mga joint. Same lang siya sa pag-assemble ng cabinet. Papasok mo lang dito yung joint. Yan. Yung sa pagbubutas pala nito, so kung gusto niyo malaman yung sukat, so approximately 2.5 cm yung sa butas. And then yung mga joint, nilagay ko na yung mga joint ng iba para mabilis tayo. So una natin ikakabit yung corner connector at yung divider. So tatandaan nyo pala laging dapat nasa taas to kasi dito ipapatong yung ACP mamaya. Yan. Then isang corner connector ulit sa kabila. So yan, meron na tayong isang poste o yung paa. Then buuin natin yung isang paa. Corner connector. Okay, so meron na tayong dalawang paa or yung pinaka-poste. Next, yung divider na maiksi. Yan. Okay. So halos pares na pares lang siya nung pagbuo ng cabinet. Okay, so nag-cut na rin kami ng mga ACP. So ito yung magiging pinaka-board ng showcase natin. So unahin natin dito yung maliit. Then nililock natin siya ng isang divider. kabilang side.
then syempre, yung top rail natin, ito yung lalagyan natin sa taas. Kaya siya tinawag na top rail. Top rail, so wala siyang kanal sa taas. Closed na siya. So yan guys, almost finished na yung showcase natin. Next natin ilalagay is yung glass divider. Meron tayong accessories na gagamitin dito, which is the glass holder. Yan. So ito yung papatungan ng glass. Very easy lang din ang pag-install na ito. So ipapasok mo lang siya dito. Higpitan mo lang. Gamit lang tayo ng Phillips screw sa paghigpit. Yan. Para mas secure, dapat mahigpit. Okay, so kunin natin yung sukat na ito. So yung height natin 24 cm. Next, yung glass. Tapos yung huling divider na ilalagay natin.
panghuling top rail. Siyempre, at ang panghuling ACP sa baba. Okay, so buo na ang ating aluminum showcase profile. Pero syempre, hindi siya makakompleto kung walang glass door. Okay guys, so meron tayong tatlong accessories na gagamitin. Yung sa lock, magnetic, so dito nakapatong yung glass. Then yung pivot, so dito naman yung nakapatong. Yan, para makapag-swing. And syempre yung glass. So mga ka-One-Sky, tatandaan nyo, kapag mag-install kayo ng glass door sa showcase, bago nyo buuin yung showcase, dapat itong pivot nakapasok na dito sa profile, dito sa baba. Dito sa loob yan dapat nakapasok. So ganito yung pagkabit ng pivot. So yung butas dapat nandito sa dulo, kasi dyan ipapatong yung magnetic. Higpitan lang natin ito para mag-lock. So ganoon din yung pagkabit sa taas. Tinanggal ko muna yung divider sa taas para mailagay natin yung pivot. So same lang yung pag-install. Pasok lang. Then higpitan. Next step, yung paglagay ng magnetic dito sa glass. So pag nakabit na yung magnetic, pwede natin siyang ilagay dito. So luwagan nyo lang tong divider para maipasok. Alright, so meron na tayong glass door. Panghuli, yung pagkabit ng lock. So same lang din.
glass door. So same procedure lang sa pagkabit ng kabilang glass door para mabuo natin yung showcase. And huwag nyo kakalimutan yung dalawang accessories natin. Ito yung upper cover para dito sa taas. Yan, dito yan. And yung adjustable foot, yung pinakapaan natin. Yan. So adjustable yan. O di ba mga ka-One Sky? Very easy lang ang pag-assemble ng pinakabagong aluminum showcase profile ni One Sky. Kung may mga katanungan kayo, just leave a comment at huwag kalimutang i-like and share ang aming Facebook page at mag-subscribe sa aming YouTube channel. So tandaan, basta aluminum, One Sky!